lang sa art jazz. Tayo ng mag-art jazz. Forma, sukat, kulay. Okay ka lang? Ano nangyari sa'yo? Akala ko giant ka eh. Ba't nababa ako? Hindi naman ako mukhang dyan. Hindi, babayaan mo na yung nananaginip kasi. Kung kanina ko pa pinananaginipan yung Jolly... Yummy Jolly Jelly Bun. Bun? Ayun, ano ba yan? Sige na. Simula na tayo. Simulan Tara na na. natin. Confectioner's sugar. Lemon jelly. Food coloring. Vanilla. 1/3 cup light corn syrup. Oh, okay ka na ba? Okay na, okay na. Yeah. Game. Gagawa na tayo ngayon ng ating yummy jelly bun. Ang una natin gagawin ay ang candy clay. Candy clay? Ibig sabihin, may candy na tayo na pwedeng kainin, tapos may clay pa na pwedeng paglaruan? Talino, oo. Ang candy clay na to, yan ang gagawin nating mga isda para sa jelly pond natin. Ang una nating gagawin ay paghaluin ang margarine yan, at ang confectioner's sugar. Kailangan nating haluin ng mabuti. Dahan-dahan ang paglagay ng confectioner's sugar. Ayan. Ngayon, lagay na natin yung salt. Tapos, dahan-dahan natin ilalagay ang light corn syrup. Yan, sige, ikaw nga magbuhos, dahan-dahan lang habang hinahalo ko siya. Yan. Pakisimot nga. Lahat nung corn... Ano? Corn syrup, sabi ko, Ay. ilagay mo dyan. Naku, wag na. Madumi na yung kutsara. Wala ko, simutin ko dun eh. O, palagay naman ng vanilla. Dito hindi sa bibig mo. Yan. Sarap! Ang susunod nating gagawin, pagkatapos niyong haluin, kailangan nating masahin. Tulad nito. Yan. Mamasahin natin Parang siya. kang gumagawa ng tinapay. Oo, pero ang nahabol natin ay ang consistency ng clay. Mamasahin niyo siya hanggang... Ayan, malapit na umukha na siyang clay. Konti pa. Ayan, ito ang magiging candy clay natin. Ayos ah. Ayan. Hati-hatiin natin siya sa maliliit na bahagi para makagawa tayo ng iba't ibang kulay ng candy clay. Oh, hatiin mo naman. Hindi yan pizza dough. Ay, di ba? Candy clay, Ganun. tapos ng pizza. Yan. Yan. O yan. Hatiin mo siya sa maliliit na bahagi, tapos masahin mo ulit lahat ng bahagi. Okay? Okay. Hinati. Minasa ang bawat lahati. Minasa. Teka muna. Ano yan? Ginawa ko siya kanina. Ano to? Alam mo ako lang magtrabaho, di ba? Teka muna. Paano nagkakulay ang mga yan? Simple lang. Hinaluan natin ng food coloring yung nagawa nating clay. Siguro mga 1 o 2 patak ng food coloring. Tansyahin nyo na lang kung gaano karami kasi depende rin yan sa laki ng clay na gagamitin mo. Paano kunyari gusto ko ng yung medyo like dark brown? Paano? Pagkahaluin mo lang lahat ng kulay. Sige nga. Isa lang. Isa. Pero hindi na rin natin. Meron naman. Ang red. Sakin mo na. Ba? Naging rainbow. Oh. Yan, dark brown na. Meron na tayong iba't ibang kulay ng candy clay. Pwede natin gawin yung mga isda para sa ating yummy jelly bun. Gamitin nyo lang yung mga daliri nyo para kortehan yung mga isdang gagawin nyo.
habang pinapatuyo natin ang fish candy glaze, handa natin ang ating jelly. Pwede kayong bumili ng ready-to-eat jelly o kaya pwede rin kayong gumawa ng sarili nyo. Out of powdered gelatin mix or gulaman. Pero ngayon, meron tayong ready-to-eat gelatin. Hiwain natin siya. Pwede nyo siyang lagay sa bowl. Ito yung mga hiniwa ko kanina. Yan. Yan ang magiging pan. Ayan, pag natuyo na yung mga isdang ginawa natin at ready na yung jelly pond, pwede na natin ipatong yung mga isda. Lagay na natin yung mga isda sa ating yummy jelly pond. Pero, gawin nyo lang to pag malapit nyo nang ihain yung yummy jelly pond kasi maaaring maghawa yung food coloring ng mga isda dun sa jelly. Ah! Ah! Hi, Epi! Tayo ng